Ba't ang sweet nyo? Kanina pa kayo ah. Po, sweet nga ibagbagam. Eh totoo naman ah. Pag nalaman niya ng jowa mo, ewan ko lang. Wala naman kaming ginagawang masama ah. Huli, Jones! Ha! Huli! Gumayatay! Hay! Ha! Bandog! Hindi na pa. Ha! Imasag merinda na po. Nice! Sana all. Nagriga lagi tagpraktisa na ya. Kasot mo tamaba ni Bak. Hindi kayo damirinda ang kapain. Ay, abo. Oh no! Panagpiyag. Nanay, tatay, gusto kong tumagay. Oh no! Mawaring na talaga, madik talaga masingiradi nga taon. Oh no! Oh yeah! Nani? Huh? Hoy, Baak. Ang lalim ng iniisip mo ah. Wala naman akong isip. Tikas tataropam na kami rugrug ka man Oh no! Hoy, pinakausap kita. Sumagot ka. What? Ha? Basta? Ba't parang malungkot ka? Lah, magkaibigan ba talaga yung dalawang yon? Oh no! Huwag kang mag-alala, mahal ka nun. Well, Mahal ko nga. May mahal namang iba. parang may something special ah. Oh my God! Umit nga baba. Nagdadrama kayo. Para ganun lang, madrama na. Oh no! Nakadate mo no February 14. Wala. Sino naman yung makakadate ko? Huh? Look date, awan ka date mo. What? Gusto mong mabigyan ng bulaklak sa February 14. Aba, syempre. Kahit sino naman eh. Sana all. Kahit mo ti adamang tid kanyam ti sabong to no February 14. Agbikil ka to no February 13, ta sigurado 14. Adamang tid kanyam ti sabong. Loko-loko ka talaga. Lah, dito pa naglalampungan. May magkaibigan bang ganyan? Ito naman, nakakasakit ka naman. Ulitin na to. Oh, Mercedes, andito ka pala. Oh no! Ang saya natin ah. Anong meron? Wala. Eh di sana all, may kaharutan. Nani? Harot nga bagbagam. Apay tartoy ka manayin. Di mo baga nga makiriri ka manayin. Oh no! Bakit? Masama bang pumunta dito? Gusto ko lang naman magpahangin ah. Alam ko ba na andito kayo? Ang ganda-ganda lang ng usapan namin dito. Wala kang dumating. Bakit? Kabuti ka ba? Ba't ang sungit mo sa akin? May problema ka ba? Para kang babae. Ikaw naman kasi, Baak, ayusin mo namang makipag-usap kay Mercedes. Lagi mo nalang binabara. Oo nga, di man lang ako kausapin ng maisang taong yan. Tao ba yan? Mukha naman tong baka. O hindi ikaw na yung maganda. Oh no! Angie, may pupuntahan tayo bukas. Gusto mo sumama? Bakit? Saan kayo pupunta? Oh no! Basta wag ka na magtanong. Hindi ka naman kasali doon. Alam ko yung iniisip mo. Huwag mong tuturuan kumain ng atang to. Grabe ka naman. Hindi ba pwedeng mamamasyal lang? Ikaw, mamamasyal? Baka yayain mo lang na pumunta sa sementeryo to. Ikaw over ka makareact kung ano nung pinagsasabi mo. Eh baka kasi turuan mo to ng hindi maganda. Wala akong tiwala sa itsura mo eh. Mas wala naman akong tiwala sa itsura mo ah. Yung mukhang yan. What? Oh, mag-uumpisa na naman kayo. Mag-aaway na naman kayo. Ito kasing lalaking to, kung ano nung sinasabi. Tara na nga lang, Angie. Okay. Oh, bakit? Saan kayo pupunta? Ikaw ba ka? Hindi pagkakatiwalaan yung mukha mo.
Bakit? Upang kami lang mitag merienda ah. May masama ba doon? Sus! Magme-merienda daw. Sige, tara. Nagugutom rin ako. Pwedeng sumama? Ay, hindi. Maiwan ka mag-isa mo dito. Magpahangin ka para solo mo. Mag-solo. Ang boring kayo nang walang kausap. Hindi kausapin mo yung sarili mo. Isama na natin para may kasama na din tayo. Oh, narinig mo yun, Baak? O sige. Nice. Pero ikaw magbabayad ng pagkain niya. Ang lakas pa naman kumain yan. What? May pera naman akong pangbayad ah. O sige, tara na nga. Nice. Sasama mo din pala ako eh. Amok ti orderem. Bak, Angie, sandali lang. Oh, bakit tampay? Talaga bang magkaibigan kayo? Oo naman. Bakit? Ba't ang sweet nyo? Kanina pa kayo ah. Po, sweet nga ibagbagam. Eh, totoo naman ah. Pag nalaman niya ng jowa mo, ewan ko lang. Wala naman kaming ginagawang masama ah. Halika nga dito, Mercedes. Oh, bakit? Nagdududa ka ba sa amin? Eh, nakakaduda naman kasi ang mga galawan nyo. Alam mo, si Angie, mabait talaga sa akin yan. Ganyan talaga yan nung bata pa kami. Oh, Kisti sa banat tuwin, di pa ilang mamati. Kapal. iba kasi yung kutob ko sa inyong dalawa eh. Sa bagay. Kadalasang kutob ng babae. Tama. Nice. Paano bang gagawin ko para di ka magduda sa aming dalawa? Alam mo maganda mong gawin? Magsimba ka araw-araw para naman mabawasan yung kasalanan mo. Hoy, Mercedes, kahit hindi ako pala simba, may takot ako sa Diyos. Nice. Talaga lang ah. Ano, mag-uusap na lang ba kayo dyan o kakain tayo? Ito kasi si Mercedes, ang daming tanong, tamang duda. Malay mo ba, yung duda ko, eh tama nga. Po aya, nagrigat, nagpaliwanag, ti babae. Hintay mo na tamanganin. Si best friend mo oh, ang init-init, nagbabasketball. Sana all. Andres, tayo palag merinda. Kaya at sikaratan. Kaya ayaw mo. Di made, si kalang orte wawisinin. Tamang pa iti animal. Ang baga na dyan, merienda. Nakaw, merienda dyan.